baho. Kaya maingay. Yung kapitbahay nakasilip na naman. May kapitbahay kami dito. Bisperas ng Pasko, sinisita kami. Nama-flashlight pa. Nama-flashlight pa. Ay, kayo nyo. Ang Christmas party, malamang. Hindi lang siya makapagreklamo sa card namin kasi nasa kabilang subdivision na siya. Kaya dahil dyan, meron akong kwento! Yeah! Itong kwento na to is brought to you by Mang Tomato. Alam mo ba yung bagong rap ni Glock 9? Oo, alam ko yan. Kapisa mo? Yung macho rap. Macho rap? Hey! Hey! Para sa langit ang uling ko. Parang nasa langit daw yung uling niya. Take two, take two, take two. Nagsama yung ulong. Uy, uling. Ulong at feeling. Uling. Take two, take two. Tao lang ako. Bilis talaga eh. Kakain na na, kain na na. Para na sa langit ang pili ko, kapag tamasa na sa ulam ko, original siga ba na nahuli ko, biro na ang araw ko, chicharon, sinigang at saka... Tinola. Tinola, saka... Kahit saan mo ilagay! Kahit saan mo ilagay! Ganyan kasarap ang Mang Tomas kahit saan mo ilagay. Dahil sinabi mo na, Mang Tomas, itutugtong mo yung kwento ko sa Mang Tomas. Okay, gusto ko yan ha. Pero itong kwento na to kasi, galing to kay... Mang Tomas. Galing to kay Douglas Lagmay. Uy! Uy! Ito ang labanan ni King Kong at Godzilla. Uy! King Kong at Godzilla? May Mang Tomas? Godzilla? Mang Tomas? Gusto ko yan! Peto nga, isang araw, nag-uusap si King Kong tsaka si Mang Tomas. Ay, si Godzilla. Dahil, nagkamali lang tayo. Nag-uusap si King Kong tsaka si Godzilla. Oy, paano yan? Pare, siya mungus na nakatakot sa atin. Ay, kadalaman. Pagkadalaman niya. Yun yung usawa nila. Sabi ni King Kong, ako! Uwe! Ang tanga sa Japan, subukan natin kung nakakatakot ka talaga. Sabi nino? Sabi ni Godzilla. Uy, sabi nino. Si King Kong, punta ngayon ng ano, Japan. Dahil siya, naglabasan ng pinakamagigiting na ninja at samurai at assassin ng Japan. Uy. Pangina mo, giniagawa mo. Pinagtakala si ano, King Kong. Ano sabi? Walang naramdaman. Hindi ba yan o tiktoker? Walang dalo si King Kong. Sinakal lahat ng mga ninja tsaka mga ano. Sauray, tapos ginanong ganun sa dibdib. Nag-uwihan yung iba, tapuan. Balik siya ngayon kay Godzilla. At nang humarap sa akin sa Japan, tumakbo. Lakas, lakas. Lakas. Nakatakot. Mas nakatakot ako. Sabi ni Godzilla. Sabi ni King Kong, sige nga. Punta ka nga ng France. Uy! Ngayon, hanggang sila. Nagkawala siya doon. Ganun pa. Kaya parang pabo yun. Pause! Pause kasi siya nung dumating siya nun. Lumabas ang mga tanke, ang mga sundalo, mga nuclear. Pinaputok pa yung nuclear. Sinambot niya. O lakas! Kinagat! Balik si Godzilla. Kinagat ko lang yung nuclear na takbuhan ng mga tao at mga tangke. Uy! Malakas din, malakas din, malakas din. Ngayon, pakibibigyan kita, King Kong, sabi ni Godzilla. Pumunta ka ng Pilipinas dahil wala silang armas doon. Baka doon ka nakakatakot. Parang Japan, France, ano? Pasok pa din. Punta si King Kong ng, ano, Pilipinas. Wala pang 30 minutes. Tumatakbo siya pabalik kay Godzilla. Awis na awis! Awis, pagod na awis! Takbo siya. Sabi ni Godzilla, oh! At awis na awis ka! Iba ang mga lasinggera dun sa akin. Tatay na paglapag ko ng Pilipinas, nagtatakbuhan, may dalang itak. Gusto daw akong pulutanin. Sabi mo, naging ko, ang mga p***ina. May dala pang Mang Tomas! Anong mangyayari kay King Kong siguro nung kung nadali siya ng mga Pinoy? Eto na! Eto na sa bad! Eto na kakalabasan niya. Eto paro! O hita ni King Kong! Sinabaw ko ang Mang Tomas sa isang platong kanin ko. Aba! Wih, high blood dong. Wih. Sarap mo, King Kong. Kung meron akong isang bagay na hindi pa nagagawa sa channel ko, ay yun ay ang mag-clickbait. Siguro nagawa ko siya nung nagsisimula ako. Actually, hindi nga clickbait yun eh. Parang normal na title lang eh. Pero yung mag-clickbait, never ko pang nagawa. Yung may mga lab trip to, hehehe, grabe siya. Kasi ako, ang reason, nung na-discover ko na mas okay sa akin na one word lang talaga yung title ng vlogs ko. Kasi gusto ko yung tao mismo, pupuntahan ako sa channel ko dahil meron silang natagpuan na something na hanapin nila kung bakit. Ba't kaya ito yung title nila? Yun, yung mga ganon. Halimbawa, pag may artistang kasama sa vlog, hindi ko pinapakita. Gusto ko, nagugulat na lang kayo. Nakikita nyo doon. Like, nabibuild yung ano eh, yung curiosity nyo in terms of watching my videos. Kesa doon sa magta-title ako ng lap trip to, hehehe. Ewan ko, for some reason, effective naman siya. Diba? Yung pupunta sila sa channel mo dahil alam nila, previously, may napanood silang something na gusto nilang balikan dahil nagustuhan nila yung napanood nila nung huling video. Usapan title lang, ako pinakamagaling mag-title dito. Yun. Kaya kong maglabas ng video, lahat ng title may baby. Kaya niyo ba yun? Ha? Kaya mo ba yun? Paano pag nasanay tayo ng ganun mag-title, no? Ano kaya yung sa proposal ko? Lumuhod ako kay Vien. Hihihi. Nakakakilig, nag-yes siya. Watch nyo guys. Putang ina, pagkabasa pa lang, hindi na mamanorin, nag-gets na agad doon ako yung kwento eh. Parang gano'n mag-title mo. Parang reporter na sa GSA. Parang headlines yung mga title mo. Yung naghihintay ka na may mangyari sa'yo na mali buong araw. Paano ko honest ka sa sarili mo? Nahihirapan ako mag-content, kaya lalagyan ko na lang ng kakaibang title. What's this please? Parang awa nyo na. Need money revenue 2020. Malagay mo sa dulo. Don't forget to like and subscribe. Sa title. Basang-basa na ako, Jun. Sorry, bud. Ayun yung title mo. Basang-basa si Boss Keng salawin ni Jun. Yak. Sobrang nakakadiri to. Huwag nyo panoorin. Last trip to guys, panoorin nyo. Ganun tayo mag-clickbait, putang ina. Kanwari mo kayo. Ginaya namin si Bea Alonso, nakakaiyak to, huhu. Nakakaiyak to, huhuhu. Pero may nakakatawang part, eh. At yung mga ganyang klaseng usapan guys ay matatagpuan nyo rin dito sa aming bagong podcast na tinatawag namin Payaman Talks, na kung saan pinag-usapan din namin yan. Ito. Title mo diba yung The Juniboy Frank? Oo. Halimbawa, ayan. Ito, pumunta ako ng SM Bacoor, tinago ko yung kotse ni Juniboy, sabi ko nasa silang na, hahaha, nakakatawa, nagwala siya. Watch nyo guys. Kung clickbaiter ako, malamang itatitle ko nun. Namit ko si Coco Martin sa shooting ng Panday. Muntik niya kami isali pero hindi kami pumayag kasi walang TF. At ilan lang yan mga paano sa mga bagay na pag-uusapan natin sa Payaman Talks, kasi yun yung tawag namin dito sa podcast namin, no? Na mapapanood nyo every Saturday 8 PM up to 9 PM or 9:30, depende sa usapan kung masaya, no? Make sure na follow nyo lang yung page ko, yung Cong TV, na verified dyan, meron check yan, makikita nyo guys, no? So, yun! Kumain ka na dyan? Oh, bangus. Ikaw, di ka pa nakain? Was ngayon, aabalahin mo kami. Sorry. Hindi naman sadya. Sadya ako ba? Pag nasa bahay ka na, kumakain ka na. Salanan mo! Okay, oh. Kasalanan ko. Yan! Tanggapin mo! Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Tapon ha. Wala bang McDo dyan? McDo, pengi. Pengi McDo. Franchise. Oh. One, two. Ento. Meron ba ento? Ano ento mo? Ano? Yan! Sige, punta yun. Magkwento ka. Medyo accurate yung pagtingin ko ng future. Bakit? Kasi sinabi ko na sa ito kanina, magpapamakdo si Boss Keng. Sabi niya, kumain ka na, Dut. Para hindi na tayo dumaan kung saan yung kainan mamaya. Sabi ko, kahit ano namang mangyari, magpapamakdo si Boss Keng. Yun, nangyari nga. Medyo hindi lang accurate kasi si Cong TV nagbayad. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Puta ka na yung apartment. Apartment for rent with airport view. Ay, palasa! Anong gagawin mo sa titik na? Araw-araw titignan niya mga tumiting off. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Alam niyo ba yung may article na under, totoo ba yun? Ang dragonfly ano? 15 hours lang buhay. Tapos mamamatay na ulit? Oo. Parang medyo naniniwala nga ako doon. Kasi nahuli ako dati tutubi sa court. Tapos kinulong ko sa account. Binagay ako after 14 hours. Puto puti na yung buhok. Matanda na. Putang ina, malapit. Kulabot na yung papo. May dalawang saklay. Apo. Apo, tag ina mo. Ano nakita mo siya dyan? Nagkakape? Nasa rocking chair. Malas pala ng dragonfly. Pagkapanganak niya isang oras. Lipad-lipad siya isang oras. Napagod. Nagpahinga ng 14 hours. Namatay. Hindi na gumising. Kaya pala litig kumawala yung pag hinuhuli mo noon. May pinaglalaban pala yun. Sa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Napanood niyo yung vlogger? Dubami mo niya nyo. Utang ina hinuli. Oo, sir, nagbablog po kami. Parang ganda yan, mang-hold up ka ng bangko. Pag andyan na yung polis. Sorry guys, it's a prank. Pero may napapansin akong ganun, boy. Bakit pag nagkakahulihan, sasabihin mo, vlogger po ko eh, vlogger po ko. Ano ka, journalist? Sa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Sir. Si Idol, oh. Si Cong TV pala to eh. Si Idol, oh. Si Idol, oh. Si Idol, oh. Si Idol, oh. Si Cong TV pala to eh. Si Idol, oh. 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 Si Cong TV. Sir. Kulit ng guardia na yun. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Di pwedeng magtagal sa iisang place. Bagay... Idol! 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 Gago!